bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Ayokong mag-celebrate ng Pasko dahil nasasaktan ako. Dear Titangelo and Rakitera, ipagpaumanhin ninyo sana ang title ng kwento ko. Pero yun po ang totoo. Sa pagbabasa ninyo, malalaman nyo rin kung bakit. Tawagin nyo na lang ako sa pangalang Lino. At ito ang aking secret file. Dati, excited akong magpasko. Ramdam ko kasi yung saya na nakakasama ko ang buong pamilya ko. Nagkakainan kami ng masasarap na pagkain sa Noche Buena, nag-iinuman, nagkakantahan sa bahay, at nagkakasiyahan. Yun naman talaga ang kadalasang pinagsasaluhan namin tuwing Pasko. Minsan naman kapag wala masyadong naipong pera, sinisimplihan na lang namin yung handaan. Ang mahalaga lang naman talaga ay magkakasama kami. Hindi na bale na yung magarbo basta buo naman ang pamilya namin. Lahat ng yun ay ang klase ng Pasko na nalasap ko noon pa man. Hanggang sa may nangyaring bumago sa takbo ng buhay ko at ng pamilya namin. Hunyo, last year 2024. Na-diagnose na may cancer ang may bahay ko. Tago na lang natin sa pangalang Gina. DJ Rocky, DJ Jello, colon cancer. Stage 4. Nung nalaman ko to, para kaming sinakluban ng langit at lupa. Walang ibang mga sintomas. Pero lagi niyang sinasabi sa akin, hirap daw siyang dumumi at dinudugo na ang kanyang puwitan. Lahat na nangyari, DJ Rocky, DJ Jello, napakabilis lang. Mga higit 1 o 2 buwan lang, cancer agad. Hindi man lang nagsimula sa stage 1 o 2 o maski na 3. 4 agad. DJ Jello at DJ Rocky. Sa kagustuhan kong malaman kung may pag-asa pa ang misis kong si Gina, tinanong ko yung doktor niya kung anong pwedeng gawin na treatment. Sabi sa akin, chemotherapy daw. Intense daw na chemotherapy. Tinanong ko kung malaki ang pag-asang gumaling siya. Ang sabi sa akin, meron naman. Pero depende raw kung paano magre-respond ang katawan niya sa chemo. At dahil gusto ko pang mabuhay ang asawa ko, ginawa ko ang lahat para magkapera kami at maipagamot siya. Nangutang ako sa mga kapatid ko ng pangkimo niya. Huminto ako sa pagmamanage ng negosyo namin para makatutok ako sa pagpapagamot ni Mrs. Unang chemo round niya noong Agosto last year. Nanghina agad ang katawan niya. Naglaga sa mga buhok niya. Namayat. Naglabasa ng mga singaw sa bibig niya at ang hirap na hirap siyang gumalaw. Alam mo, DJ Jello at DJ Rocky, pinapalakas ko na lang ang loob ni Gina.
Lagi kong sinasabi na kaya natin ito. Temporary lang ito lahat. Gagaling ka. Manunumbalik ang lakas mo at lalo na ang katawan mo ay babalik sa dati. Lagi ko pang sinasabi sa kanya, tuluyang mabubura sa sistema ng katawan mo ang mga cancer cells na yan. Alam mo, DJ Rocky, DJ Jello, hindi po ako nagkulang sa pag-alalay sa kanya. Tuwing hirap siyang gumagalaw at tuwing may masakit siyang nararamdaman, bawat pagsuka niya, nililinis ko yun. Lagi kong sinasabi sa kanya na lakasan niya lang yung loob niya. Cancer lang yan. May Diyos pa rin kaming mas makapangyarihan. At yun naman po ang pinanghahawakan namin. Pati ng mga anak namin. Lagi nilang sinasabi mabubuhay ang mama nila. At pagdating ng Pasko, magdiriwang kami gaya ng dati na parang wala lang nangyaring ganito. Na parang walang cancer ang mama nila. Pero habang tumatagal ang panahon, DJ Jello at DJ Rocky, parang nauubos ang pag-asa namin. Nauubos ang pag-asa namin na gagaling pa ang misis ko. Dahil sa bawat chemo session niya, halos mag-comatose siya sa epekto ng gamot na tinutusok sa dextrose niya. Halos mag-collapse ang mga organs niya sa sobrang tapang ng mga gamot. At sa pang-apat niyang chemo, muntik na siyang hindi magising. Pagkatapos noon, tinapat kami ng doktor. Sabi ng doktor sa amin, DJ Rocky, DJ Jello, hindi daw lumiliit yung bukol na meron yung asawa ko. Yun po yung bukol sa bituka niya. Ang masaklap pa, kumakalat na sa ibang bahagi ng katawan niya ang cancer. Umabot na sa atay, sa baga, at sa pancreas. Tinanong ko ang doktor kung may taning na ba ang buhay ni Gina. Sabi niya, 3 weeks to 1 month na lang. Ganun kaikli. Swerte ng araw kung aabutin pa kami ng Enero. Sa puntong ito, naisip ko, dehado na kami sa laban. Pero hindi ko to isusuko. Ilalaban ko pa rin to. At nangako na rin ako sa sarili ko na kung ito ang huling taon na makakapiling namin siya, sisiguraduhin namin magiging masaya siya sa huling Pasko at New Year niya. Yun ang itinanim ko sa utak ko. DJ Jello, DJ Rocky. Alam niyo po ba? Hindi ko na inaasahan ang mga susunod na nangyari sa aking kwento. Dehado na kami sa laban. Pero hindi kami dapat sumuko. Naisip ko, kung ganun lang din naman, at paparating na ang Pasko at New Year, gagawin ko ang lahat para maging masaya siya. Bandang Nobyembre, itinigil na namin ang pagkikimotherapy niya. Para saan pa? Mapapaaga lang ang paghina ng katawan ni Gina. Kaya imbis na magkimo kami, pinakain ko na lang siya ng maraming gulay at prutas. Tingin ko
ko kasi yun ang pwedeng makatulong sa kanya. Pinakain ko siya ng mga prutas na mayaman sa fiber para sakali mailabas sa katawan niya ang mga toxic. Akala ko gagaling na siya pag ginawa namin yun. Nagkamali kami. 3rd week of December, na-admit sa ospital si Gina. Mahina na ang katawan niya. Anemic na pala. Kadahilanan na kinakain na rin ng cancer ang dugo niya sa katawan. DJ Rocky, DJ Jello, napaka-agresibo ng cancer na ito. Kinailangan siyang salinan ng dugo para madugtungan pa ang buhay niya. Sa awa ng Diyos, may mga naawa sa amin na nag-donate ng dugo. Kaya kahit papaano nakaraos kami noong linggo na yon. Pero bigla na namang naging kritikal ang lagay niya. December 22, 3 araw bago magpasko. Nakomatos na si Gina. At hindi ko na siya iniwanan sa kanyang tabi. Hinahawakan ko na ang kamay niya at ibinubulong na lumaban siya. Sabi ko pa nga, "Ma, laban lang." Paulit-ulit kong sinasabi sa tenga niya. Isa pa sa mga sinasabi ko na magpapasko na. Magse-celebrate pa tayo. Huwag mo muna sana kaming iwan. DJ Rocky, DJ Jello, panay din ang dasal ko sa Panginoon. Sabi ko, "Lord, ibalato mo na sa amin itong Pasko na to. Pabahain mo naman ang buhay ni Gina. Kahit ilang araw lang. At parang awa mo na." Pero DJ Rocky, DJ Jello, hindi pinakinggan ni Lord ang kahilingan ko. December 24, 6:00 ng gabi. 5 oras bago sana ang Noche Buena ng pamilya namin. Nalagutan na ng hininga ang may bahay ko. Ang misis kong nakakasama ko na mahigit 30 taon. Ang babaeng naging karamay ko sa lahat ng luha at sakit. Ang babaeng nagluhal sa 5 kong anak. DJ Rocky, DJ Jello, wala na siya. Sa unang pagkakataon, kasama ko ang mga anak namin ni Gina. Doon kami nagpasko sa morgue sa ospital. Pinapaikutan namin ang mama nila. Naninigas na. Wala ng buhay. Pero wala na ring nararamdamang sakit. Hindi na balisa, hindi na aligaga. Payapa na ang kalooban ni Gina. Hindi ko alam kung bakit pero may nagbago sa akin nung araw na yon. Ayoko nang magpasko, DJ Jello at DJ Rocky. Pakiramdam ko kahit kailan hindi ko na matatanggap na may Pasko pa. Ayoko na. Dahil bumabalik lang sa alaala ko na namatay ang pinakamamahal kong asawa bago magpasko. Yung ibang tao nagsasaya,
Sobrang saya nila. Pero kami, bakit ganito? Ba't miserable ang Pasko namin? Bawat Paskong dadaan, masalimuot kami na lagi naming naaalala na nawala ang mahal namin sa buhay habang Pasko. Kaya para saan pa? Ba't kami magsasaya? Ibinurol si Gina noong araw mismo ng Pasko. At napailibing namin si Gina ng December 30 bago sumapit ang New Year. Ganun din, hindi rin kami nagdiwang noong New Year. First time namin na hindi nagpakasaya sa mga panahong dapat masaya ang lahat. Sa pagkamatay ng misis ko na halos natapat sa araw ng Pasko. Parang ninakaw na sa amin ng Diyos ang karapatang magdiwang at magsaya tuwing Kapaskuhan. At ngayong malapit na ang araw ng Pasko, nagbabalik ulit sa alaala ko ang mga pinagdaanang hirap ni Gina. Pinagdaanan na hirap ng aking pamilya. Nagbabalik lang din ulit ang hinagpis na hindi namin siya nakasamang buhay noong nakaraang Pasko. Kaya para sa akin, malungkot ang bawat Paskong daraan sa natitirang buhay ko. Paano ko harapin ang bawat Paskong darating? Gayong palagi na kaming magdadalamhati tuwing sasapit ang Pasko. Dahil sa pagkamatay ng asawa ko, paano kami magiging masaya ulit? Ngayong habang buhay na may bahid ng lungkot ang Kapaskuhan, paano kami magpapasko ulit ng masaya? Ngayong taong ito at sa mga susunod pang taon. Sana mabigyan niyo po ako ng payo, DJ Jello at DJ Rocky. Salamat sa hanggang dito na lang. Ako ito, si Lino, at ito ang aking secret file.